matak niya. Oh, ali retang sticker boss tara. Oh. Ito yung tricycle. Saka. Oh, marap ka. Kawas na yung balayin niya. Yeah. Say hi. Hi! Tomorrow, Ito birthday. Po, andito po kami sa sementeryo. Kami sa sementeryo ngayon. Darating pong dalan kayo na. Dalan. Aten? Para palwal kita. Noor po banda. Kini po, sumanged. Okay po, Dar. Thank you po. Thank you. Saraki sa kaya po to. Ilak niyo pa. Hindi na yun. Ito. Preskoan na. Presko. Mapaligan niyo. Hindi niya magpali. Hindi po lang presko. Kaya siguro pagkatalwa lang. O, bagya-bagya ka ma. Alam pera-pera kaya dar para mamulot na game book yan eh. Wala nga po pulot dar. Sukal. Kaya mamamulot kaya makapamulot. Sukal ha mo. Yan. Tomorrow, pang pila ng pa ni Father Kenny? 3 years na ngayon. Bukas. Oo, 3 years nang nakatira si Father dito. October Bibisitahin namin. 26 dito na tumira. Mauna na ako. Yan. Sige. Para lang, yan. Yan. Punta kami dun sa Puntod. Puntod. Yan. So dito medyo mainit-init. Antay Kenny, di ba yun, ma? Sige, yan. May arna kami. Na? Mga dito. Ma, nilabing ha. Puntang dito. Kaya natin na. Pangadwa yung kahit. Yan, yung nasibalan niya. O tete pag grass cutter misan. Dala kitang grass cutter. Dala kitang grass cutter Kenny. Pwede ha. Oo. Tingong grass cutter. Ating ka? Ay, niya pa rin. Patira kaya kang bunso yan. Ah, biya si bunso. Hmm. Ano? Ay, nakaon niyo. Ano ito kalnya kitang Kaya pinili. Ka naman. Uyapin. Galing mo naman ma. oh, baluging pwesto na ro. Darating ko po lighter. Pwede po mandam. Ah, magsindita na kita. Ako po gagamit lighter. Ako po sisinde. Mama dal. Makobra ko po kena. Ayan, hindi ko pa mamaya lungaw. Mamaya no. Gampay kayo mamaya. Along kayo muna dar. Kaya maaglit. Anak dar. Mamaya along nga naman. Oo. Maglato-lato ya. Tikulato-lato kaya to. Ano magsindita pa kita. Uy, may tang remote. Nino kaya ti lighter ken eh. Aliyan ka. Aman di ko lareta na. Karin mo. Sisindi yata ito na. Tayo. Ay, tayo sa mahal ko. Mag-lettering niya pala siya. Matalent siya. Bob! Bob! Ala ka lighter! Ha? No ka no, no. English ito ya. Oh, English po. Hindi ito ko yung tabako. Nino kaya sisindi kayo ni boss ko? Kaya ako. Ay, ito pala Bob. Ito pala. Boss ko, kaswerte yan. Tapa nga, lutay mo yan. Kutang atin, no? Ma, anting kaya kay. 3 years ni tatang ko bukas. Anting mo yung kaya kay. Pala scatter mo. Purong pauran. Wow, anong kayo boss? Kayan me? Magkano? Paano rin sana? Alin pa kayo ito niya kayo? Bayan ko mo bro boss ko. Pagal ka pa po. Ay, Reta, kaya bela reta. Kaya katala naman. Konting kaya Pakal na, katang. walo yung lote. Walo yan kanya ni. ay niya. Oo. Sige. Dua. Ay, kontrado ngayon ha.
Magkanya mo yung boss ko, nung sakali. Na? 300. Ay nga, pwedeng 250. Senior ni Mako. Na? Mga kaya ko. Kaya tanga dama ka kasi. Oo. Sa linisan dyan yung daon. Ali, palilista niya kayo. Lida na pala mo karalo. Ang ganun daw. 250 sige ma, palwalkan ating ang 250 ken. Wala, 250 yun. Oh, to sige ken eh. Ali. Alipoy ako mga ay. Ali yan na mo ma. Mantang asaw panta niya kuya. Bakain ako kung basura na yun eh. Banta sakto daon malinis siya. Nanakar ka na basura ko. Nabalo pa nga bigyan yan eh. Siyempre po paurod. Pero paurod yan dito eh. May palinis kaya tangal doon, pe pakater ke. Kante ako masuguro. Mas masanting ako na. Hindi mo kinakaroon ng sika? Sika. Alam mo kita kanyang magkantangan kanya ay YouTube ay kanya ay Facebook. Taga kaya ini. Man magkantay ni. Ali ko man. Pawangis kaya siguro boss. Mag-vlog kami. Kaya Tama niya. taga kayang maglinis kaya ni Santa. Nagkahilo kaya kaya pag-obrang ko lang. Kaya nilang dalang na bayo. Sige boss. O pag ikaya mo rin boss, kumakong pera. Ha? Pakisindi mo lang 250. Kaya bigyan mo na ang boss ko. So at tita na sa kayo. Ito pa mo na akin dito. Linisan kita. O sige. Yeah. Sige. Alinisan mo ngayon eh. Alin, siyempre kay uruan tan eh. O sige. Puri-puri po tamako ka. Anong tinakas ko. Burige kay presipi boss ko. Anong tinakas ko na po. Sige, sige. Mara panas kini ko. Ayaw naman gawang kaya ni Surod. Ama ka niyan. Walang pamilyar niya kami malago. Eh kamagobra munisipyo dati ha? Taksya po. Alway ka yan. Ika na ya. Kot ka pang maragol mo. Ay, sabi ko nananaw kayo ka naman yan nga siguro ako pa. Oo. Di ba magobra munisipyo dati? Oo, ay kayo minta niya may tiyapong glo. Ano yung pwedeng TV? Minta kami. Minta kayo. Minta mo mika kay siguro. Nga pinamin na niya, inako siguro. May da kakilala. Kakilala. Ay, Inako siguro kilala nini ako. kaya, dati yung boss camp ngayon eh. Magobra yung patio. Bago po patio. Ha? Ila Ano po yung kayo ng palengke. abo si Sangyamo? Oh. Niya pinakabasa ka yan eh. Nan, libre mo yan. Ali, siyempre itong bayad. Siya Abala ko. magkaan mo yan? Kay po, sa similarini po. Magobrak yan eh. Oh, pingasawa ko po kay Sopangki. Siya magkano ta kaya mo lo? Ate nyo rin pa kanya ni Kaya ta. Akin kayong manyisin. Di naman eh, seri katali. Utak ni pakaya ng semester ni ali tutod bay down ni sanda. Nandun ko pa kanyang kaya kapali. Ang pingalas stress. Siyempre ba, hantatin kang agad nayari. Tsaka, dapat ang manat akang makanini mapali. Batagad langi. Oo, nga. Yung kadwa akong panganay ni. Ay, titang panganay ako. Saan tama na ka rin? Oo. Ipangarakunta pa na rin anak mo niya. Oo. Sino lang anak mo? Apat. Ang lalaki at ang babae. Di takla ang anak mo. Ito mo dagdagan. Nagdwala sa hanggang dosena lang mo sa. Ikakanyan mo ito niya mo, di ba? Adwala. Adwala, bala ako may ito niya mo niyang Adwala. nakakita kayo ng asawa mo. Ako, siguro na ako kakilala niya. Ali, makatakap ka lupa eh. Puta kayo, makashades ka. Tsaka balo ko, wala ka pang anak. Alam mo, karakunda na pala rin ang anak mo. Uy, latin din. Nga pong pastor, papalog na ako. Yan ang anak dito. Kaya utang ka rin. No ka rin. King munisipyo, di ba karakal magpautang ka rin? Meron ka na. Wala ka kapinuta. Saan nga rin kaya kayo, Ken? Ito, itang malabong. Ay, tamala. Igi, alaya. Bay boss ko, sa tinta rin tattoo mo. Miras no kay lupa, gagapang lata. Na, o kaya petanam. Sano? Kaya kayo. Ali, Palinis ko ang tating magobrak yan eh. mapapalinis lang. Kenny. Ano ka Pepa, Pepa yung kitang kaya na kasi may pakailan. Bukas sa lunin ba no'y tatang ko, kaya pangamatin. Kaya maranong kami. Nga ako. Ano ako, kilala niya ako. Ali, Balumira. baabos sa dako. Balumikayin. Nanya sila yun.
tatagal yung ini konsyal kini tulong kakutot. Ng Ay, ni Rando. Oo, tatagal. Ngini na ay ako rin nakilala eh. Oo. Pag tanong ini tatagal yung kapayat na. Bakit umiyaya? Oh, siyempre. Iyari na ka. Ay, kaya tara kang tourist. Makalinis na na rin. Yan ko yung pangalan ako yan. Video lang. Oo, college niya. Second year. Ini, grade 12. Ano yung kayo? Romeo katakutan o? Alawa. Kay, Uy, Red and Torres, kaya di nandakan kayo po tayo sticker. Di ba kay takini ko? Di nandakan sticker kayo. Kaya kitang motor At pa. sabi yung takin ko, wari. Na? Yan ako mangkin, di ba? Nanglo ka rin. Di pa palengki ko. Alin na, kumakupra palingkin na ano. Tagano ka rin ko. Kaya hindi ko magalang. No ka rin kayong magalang. San Miguel. From cold chicken no? O amo kumakong pera, umpisa na ng boss ko, buri ko mamayad ko agad. Lakuan na sagli Malaguna. A few moments later. Boss oh! O pa yung matak niya. O, retang sticker boss. O. Ba, di yung meto. Sabi yung araw mo tari boss. I-edit ko na yun, bukas at yun yan. Nakapagpagal dyan ka na kang pera po ha? O, ako may paipagal. Na? Kaya makilala, naka-vlog ka mo ha? Mga vlog ka o. Ito kayo ito ka-jacket na ito. Kaya matak niya eh. Di ba bang ito kaya naka-vlog ka? Kaya ito lang ka na. Bigyan po daw na yun, kita tama po. Tama niya? May champion niya. Sa ito yung pangaman niya boss. O? May pangahat oh, kailangan pa to. O? Ano yung nylon? Para tulak ko na yun. Kaya masyadong pakakaibos, buta lagi lang mura. Yan daw, buta bumura. O? May pwede yung makaninya mo. Matrimya mo na boss. Makaninya mo, pumanin lang natin. O? Sakto-sakto. Karatang niya, tsuka. Dadalang siya. O? Mga idea ka dyan eh. Wato. So ano sakali pag maintain ka niyan boss, mga Pilanaldo ay yung pabono pilan beses. Wala na. Bulan ni pag kanyan. Hindi, pinanguhat mo na kung nakain ka yung mga tao. Yan yung daw. Magaling yata. Benta na yan. Basta ko. Mga nito dito. Boss, lakan talaga na yan. O sige boss. Wah. Malaya pa itong metong matulog kayo dyan. O ito lighter boss. Balikan mo niya yung lighter mo. Lagyan mo ko kin eh. Kaya mo niya ka rin kahit kung ano. Tara na yan. Sige. Saka lang man dyan, kaya ka na mayad. Awo. May mind na ako di ba? Baka kung ka may mayad, eh naman karela. Bahala no kanta boss. Bahala no kanta boss na. Yung importante, hindi ako na kaya. O hindi ko kanya boss. Kung nanda. O lele na. Papalit mo. Kaya kita natin yung lubi, ako palit ko. Ito na ang nanay. Kaya po. Nanay. Wah mato. Hindi naman yung wakil Ali ah. Kaya ako nang bala kanta. Kapagal na kaya palitan. Ngayon may palitan, yung wakil ko. Ali ako nang bala kanta. Ano na mga kanta mo mga musikiyam. Para mo lang maramba to, mapamiro na. Oo. Pero mga biglada kami, ari ka balat. Wala man yung mayari. Oo. Bakit magulo mo lang ganyan? Nandiyan, palitan mo na yan. Ay, tapar po tayo. Day, ay tato ka rin. Magaling yapin. Alam mo, 10 minutes may ari yun. Nakakuha ka yan.
Oh, Dahil naman ba niya, mamaligway po? anak shot ha? Like po. Wala ko. Pero idol ko rin tatong mo brada. Ela masakit kakabit din? Ela masakit kakabit? Kanali lang naman. Kumain talaga kapag Kasi saan ito. pahulo ka niya dapat pa ng bata diyan yung pagkumakwata. Oo, ate. Hindi matulid yan kung bigyan mo. Oo. Ate na mo matulid eh, magaliya mo matulid. Ayan boss na yan. Oh boss, thank you na. Boss na pera, binya ko na karela na. Galing, kalinis na. Sakto ma, daon, malinis yun. Kaya ako yun namin. Oo. Kalinis na pangadali. Sure lang tatangkuan yan na. Oo. Oh. 125 mo ayan. Dito na rin ka. Tutok-tukan pa pala ni. Yung Bermuda ni. Maka-maintain na po. Mamayad na rin na matli na boss. Depende po siyang kumpilan niya po lote. Ah, by lote. Mapotang kaya rin na namin kay Repanas, kini ko. Potang kaya rin na namin malis. Oh, mapabron mo pa mo. Na, Glenya. ninundoy niya. Lalo ng tatang mo. Ah, alway tang kita Itang lele. payat. Oh, Kaya tang lelep samban. wow. Itang nga gasolina, kitang karapana. Uy, namiasawa na rin. Sa muna yung natin sa amin. Kaliwang buhay ang nagiging. Isitin ng tatang mo. Lalo rin. Kahit pag-suryan. Kwa, Mag-tricycle yan eh. ikwara pa may isipin ni. Oo, liya mo na. Aro yan eh, akwaitan eh. Mura mo na dito kaya naman. Mura rin mas ating nga pala eh. Tukingan kanya. Masasya. Oo, Tangkay, uling kaya kalupay kang... dutong layang bakal yan eh. Matutukingan ha. Iya, saan tumawag. Kaya napakakain niya, kaya paninay. Kabaryo niya. Ganyan. Hindi rin din basura niya, boss. Minsan kasi may ang kulat, pandengan yan. Yan. Nanyang kinigin siguro. Aparte pa ito. Kasi po mas sisi. May kasukal, kaya palinis ka. Nakatakap niya pa yun eh. Kaya pa yan sa akin.